CJ, makabakan kita akong gas. Wala. Sige na. John, date yung computer sa Oy, gawin na lang. Down naman ng sa Toko Pay. Mag-drink ka na sana.
Try? Ah, 95 yung ano. Ano na ang fruits? Wala. Ay, ano naman na dyan, Bukay? Ano maka? Ayan na. Pero ano? Kasi, Puta trade. yung pa. Yan pa. Ay, fruit. Kata kayo may ano din may May fruit. fruit, ano, ayan, surir, Anong rare? yung, ano, tagasan. Ano pati ganyan with the
ako sa Bata. Arayo pa ni Jay. Abot ka na, Jay. Sino mo kanina ka na? Alam? Bro, try dito. Balik na. Ilang pang minutes? Magsika na. Si. Si. Ayan eh. Lourdes Paan. Yung bang. Yan pa. May oras pa. Yan. Dako. Yung anong oras? Ay, nagbilog. Please. Ano ba ka? Gumakakwa ang skip niya. Skate? Pin. Wait na ta. Sarap na sana. Dito ko na. 3 for 2 screen. Boy, pairam ng tulak anin mo, boy. Tulak angin. Okay. Hirap mo na. Awaking pa yung. Uy. Buka. Ganun ka lang ka. Tigama. Bro.
Divine Spirit pala so ay Catherine Boy. Gawali ako. Guys, sabi ko pa rainbow cord. Hindi masanag, gareho ni Baga. O di ka sa rainbow. Dahil ko nga alam na divine spirit pa lang siya ayo. Yung nga po pala sa rainbow cord. Regular ko kayo sa sinabi ko. Say, take this today. Sunod. Ang bako daw kay expand. My turn. Gagawang ayo. Ay, sila ko. Bakit na? Ang single ko, suwan ko rin. O ba ako?
Hi! Tapos ganda. Sino ulit na din ba doon? Wala po. Sige, palitan. Daw, ready daw. Ready daw. O, Nate, hindi yan naligo. Pag wala, mag-decide ko kayo mag- Gravity ko, gravity di. Di. Bo. What are you looking for? What are you looking for? Looking for? What are you looking for? Looking for? What are you looking for? Different type of ice cream. May mawigit. Fine. Dua. Dua pa rin. Tapos ikuan mo kayo. Papalit din ko siya. Naging ito na.
ano, yung anak niya ni Spring. Oo. Yan mo din. Alis. Take up right. Tapos nakakaisa ko. Mawag mo naman na talipad. Himat mo. Kumbaga. Dahil mo na pa ito. Ikaw ko na lang mo kayo. May pagbalian na kaya. Yan, palayo-layo mo po sa nila. Sabi. Yan mo may paano ka. Kaya, alam mo. Sa aid. Ito, gravity o. Kawitin mo. Yung mulog ka ba kung kudrap? Ikat, duwa. Dua ka rin. Proud na gravity. Yan na. Kaya nagkakuha ka sa mga gravity. Mata. Pirang Jim. Skipping. Kayo mag-accept. Bago. Sepal. Spike na. Iyo pan. Bro, diyan mo kay Paul din na makamit yung Jen. Duwa kayo niyo. Tapos iyo na, duwa sa natin magtutupag na kay ano. Gusto ko lang makilikot lang. Nagili ka taon, maraming taon. Yun man ako dumon. Taon lang ganda. Lagi bunga, nagano nga ikaw. Kami nagkanta kami. Nagkanta kami. Stay. Pagpuro sa akin sa gilid sa sabi. Okay. Oo. Ano ka na siya daw? Maraming gulong. Buboy. Kailangan mo sa luwan. Pinailaw na? Pinailaw na? Pau, kaya mo, pau, pau, pau. Pinailaw na? Grabe niya ano mo din. Nawingin mo na kay alam? Computer Ilang check kay Paul? Computer 3 has previous Ito version. po ta. Yeah. Tira. 25. 95? 20. Bakit? Para speed ko na. Yung ano live. Okay sa po.
Ano na, bro? Sir, kahit ito sa lapit, ang ano ni Dugo, kahit ito, sa kanan ni Dugo. Kami, doon sa kuya, kami talaga, Wag mo. sa masunod sa mga anong gravity, nakuha na ano mo, Ano ba alam mo? Ano ba alam mo? Connected. Computer. Phone. Bilang ako This sa previous version. gusto talaga inang yan. Ikaw ano ka? Kaya, Albetor, kapag libre. Chika, ulo ko yung wala mo yun, no? Pero yung libre yan. Ako, Libre ka yung ay, maring ka nga. Isang nga. Palaw, ako ni Pao yung kasta. Kasi nga yung turo ko nga niya. Hindi ka maligate. Okay? Ako na libre. Eh, wala kang tuturuan ka. Wala mo? Hindi magkakasay pa. I'm sorry that you lost her. That you lost her. I'm sorry. Pwede ba ako dyan? Wow, wala dun. Hindi ka pa. Kaya pili ka ano ka na ka, bakit hindi lang sa tubig? Parang po. Si Pati X. Ah. Hindi. Uy, bakit ko saan? Ito ka lang. Parang ko na Eh, mag-visit ako. Mag-visit ako. Alit mo sila.
Si Mariga. Makan. Bubuk. Kapanood kami ng podcast ko. May ganap siya. Ako si Dixie. Wait lang. Wow. Makanya. Uy! Doon na dong mura ako. Baka hindi. Jangan cepat play. Sakit po ang sa puso lang. Ano yun? Super. Kumusta yun? Nakumbu. Kahit two, one. Boom! Nice one. Tatanawin kayo ng puno. Like? Ay, Jay. Eh, what's your turn? Dali. Dan 30. Dan sisipin ka. Kapapandya ka! Sabi nila mo gulit ka. Ano? Gulit ka na sabi nila. Hanggang halit ang Pinapin gusto. mo ka! Nagwawag. Yan, yan. Suba ko. Pero kung tawag ko mo. Dito masingpin ka, tapos magulit ka daw sabi nila. Kultivate na mo sa nini. Cultivate ka kayo mo. Oo, talaga. Kasi ko na computer ako. Gulit na doon naman. Nata. Kapag ka ni Lola. Ano? Tawag niya may tulo. Thank you. Pagkadong ko sa nini. Dito kayo kung paano sila. Dali na.
Ano sabi niya? Ano pre? Ha? Hi. Ano sabi? Plus na. Ikaw? Para lang siguro gagawin. Ha? Para lang. Ano? Ano? Sino mo di piso? Mexico? Yo. Bumalik ka nga. Buti ako na yung mga ito ko baka nung sira nga yung pininiyo. Buti na ano? Sorry siya. Ano ko, di lang mo mabalay sira. Bumalik ka na tayo. Ka na tayo. Pinapin mo, pag nakakotay na ako. Umulit ka na tumatalag na galat si Luda. Hindi ka tunay kung nasasama sa biyan. Ayaw kong pag-repe. Ano mo mga eh. Yo! Para boy, talaga nga kita kasama sa repe. Tulog pala today. Ulit ka na kahit Oh my God! Oh, pinapati. Wala mo kang kuko. Balik ka na sa Madrid. Balik ka na sa Madrid. Uy! Kailangan naman. Nakikita ko siya, bro. Mag-wait ka na lang, bro. Wait ka na lang, bro. Para yun, yan. Bro! Diba man andyan? Dumatito ho. Man. Nakarito. Diba na nakulong din? Hindi na tabanda mag, ano, farm. Sina? Ngunit, Sina? at sabing ngunit. Mati murado na raw. Boom. Boom. Sama. Run pa kumbo. Lalaba ko. Akong pagkirayan. Ano ito si bro? Wait, magkakaroon. Ang hayop na. Bigat din dito ay puro ang labog pa uli. Oh! Sabi kang hayop. Naku, minangakot siya ko. Yun na pala yung Ayaw. Ako nga, sama. Wala kang ayaw po. Sige, Jay. Dito ng buhay ko. Tara ba nga? Sana sa inyo lang lang ito. Sana sa inyo lang sa inyo. Sana direct kayo. Uy, may nag-ano. Sana. Sana kayo lang. Kaya nga masabi ang ito ng ito. Ayun eh. Santo daw. Loto. Santo daw.
Ano? Hindi mo. Matagal siya na ito. Tawag ko rin sa espada. Akas kasi. Ano mo, hindi sabi mo, ano mo, Kita kayo babat ko. ano, pwede mo mo. Nagpamay ka ng babat ko. Ayaw ko sa Matang pa ako. Hindi siya ulit. Naman matang sa ikaw. Hindi sa iyo. Si Juan, Tangan. Siguro sinabot niya kayo. ako kumain. Sabi mo, ako mag-aap. Tapos mo na kasi long hair. Gawin niya, yan. Bakit ito lang pag-gano'n? Ang kinabi ko pa rin na is, abot ko na ka. Iyo kan kini bulan ti Julio. Mas na wala sa ka. Nalungkot na ini. Wait. Pakita mo, pamili tayo ka. Tapos, nawa na ko. I'm here. Kita. Ikaw, bro, bo. Pero kayo bro. Bro, Ano? Iisip ko. ako titigil ng isang ta. No! Yung sa konti ko na alam ka yung yung kayo ikagawa ko yung sa ko yung kayo. Yung gilya kita ko ya. Nagigil mo ka kasi ng mga binibisa ko. Galit ka? Hindi mo lang nagpo ang mga tinay. Sabi talaga. Ano ma'am? Tapos kung makita ko Ano na. ma'am? Sino? Lumumukod ako dyan ang pagkakuha. Atas mo. Ano siya, no? Sika nga. Tingnan mo.
Kasi yung mura ko na mag-benta kayo. Di ba kahit sige mo? Oh my God, yung wala niya doon din. Eh, na. Ano ko sa ulo ko? Ano kung ko? Oo, wala ko ka. Dala ko muna. Dala ko muna. Ano kini kailangan dingding hayop? Katulog. Kailangan. Bugoy. Bugoy. Bali yan eh. Radio ko, darap ko din. Magulang yung malaga na di ba? Mga piso. Bali ang basket. Tulon. Ano mo eh? Asirin ko. Kasi ang gusto niya ay. Oo. Bigay itong di ba minatugin din makita na kada hindi nakapta ko yung Sama-sama ka na yun, eh. Eh, nakaw. anak eh isyan guys No. Oh, sulit ako. Loki. Chicken. Mayroong baka lang. Ano? Mataba na. Lindo. Huwag niya kita Hindi mo na makawad doon sila. Kabada na sila ka. Umagay sa ano.
Ano ka? Smoke na hayop ka. Di ba Okay. ba? O, aha mo. Nagmani si Ribe. Di ba mo kayo ko si Ribe? O, si Ribe. Aray, smoke hayop ka. Sigarilyo! Yan, tinarap ko eh. Tinarap. Wala naman ako. Ay, Magma. Hindi pa ka mo nga mag. ay, parang na. Oh, chul! Ay, Facebook na kaya. Anong Facebook? Kasi ka nagkakarawa. Ako na lang po. Si Bulino. Ayun, si Bulino pala. Si Bulino. Ay, so, doon. Oh, si Bulino. Yung nga, hindi ka magdumang sa akin. Ikaw nga ako doon. Ay, balig daw. Balig. Balig sa bundok. Sabi mo, okay lang. Bakit siya? Ito ka bumili pa rin. Ganito kayo. Ganito kayo, no? Ito naman siya. Ganito ka sa lahat. Ganito ka sa mga Kapag ako tanga. Kapag magsayaw, dahil sa'yo. Napagay ka, dumaan. Ilan pa yun? Hindi na makayat mo si Pina yun. Sana yun. Wala siyang makusog. Bakit? Bakit ako kayat sa kaya? Bakit ako kayat? Sama kayat si Pina ka rin. Sinangalaan mo na ba yung bahay? Ang payong buhay kaya. Sinangalaan mo na. Ang mahal. Pagbigahay. Pagkanaari. Alin mo ka kung galing pinusis ko lang. Dahil sa kapangalit ko. Deka 6. Puro. Dahil sabi kayo pa kung kay Dear. Sabihin niyo. Pwede mag-out na sakto. Open. Open sabi. $9.50. Good evening. Oh, yung Nagduman sa ano. Sige, Nini. Binigla mo.
Ay, yung si Yuso. Yuso ba yun? Tulog. May ka pa. Ay, nga, yun. Nakakalog ka ako. Ha? Ay, parang Nagpapasok kayo din. Wala ka pa. nilagulay. Gusto ko naman. Nilagulay. Pero ang ko, hindi ko meron ka na ako sa kulo. Di ba kinayo yung video? Sabi daw, malit na daw yung lang. Daw sa Bulacan daw. Ako na ako ma-extend. Baka masito. Dalaga ko. Sinong bungat? Wala ka pa kang baray. Tulog. Sabi, sabi. Para lang kasi tayo. Ah, sabi. Dudog mo lang. Mag-isip na nga mula. Mag-isip. Nag-isip pa rin kung mula niya. Magpura daw si Jay. Wala sa smoke. Gusto ko magpalamig eh. Ano? Ang nag-15 daw siya. Ano sige, minawit na dyan sa bukwa. Ano ba lang? Sarap ka ba lang? Zay? Ano lang, nagpulak na. Ang galing siyang ibang Alam ba ito ang maglaban na? Bakong maglaban? Ito kayo ng Jordan, yung ngayon mo. Maano ako man ito? ano hindi. Hindi ko kayo ng Jordan. Sige, pero daw sa atin. Ako 50 na yun lang. Basta ano? Ha? Wow. Yung malaga, ano din nag mura ang kulas. Eh, manjit sa pinugat. Supportang. Marami ka piral. Guys, parang Kontran. okay, patay
Nakalit si G. Ibang lang dito ba? Ako, mag-ilan ito. Si Papa mong kalbo, hinaga ang palyo. Kamutot? Sabi na po, Pinapihot utod ko mo ko. ba ito? Kuya, yung pwede discount niya. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Ang taba mo. Hati mo sa akin. Tapos tubak na tinawag ang sikito. Suwa. Tiyutik ko doon. Isa ni Dudo. Isa ni Dudo. Tapos na sabi ni Gabe. Si Bats na lang, sumigil ka. Ay, bakla. Oo, kami makatuloy ka. Sige. Wala kang bakla. Bumubuloy na bakla. Ano na may pili ka? Bumubuloy na bakla. Ano? Bumubuloy na bakla, Alex. Wala yun. Awaken ang kadyang light. Pero na-awake ano na dito. Sobrang ng bakla. Ako yan ano, may refill na ako dyan. Ano ako naman din? Ako side. Marami na nga kasi. Ako ito ka lang million suman. Bulok na ako sa kahit ang damage. Kaya mas madami. Uy, baka hindi ko pa nila kapag saan ba may pero sa mga sa ulit ba may Bang iba ka na haligan? Nagtutugod si CJ. Pero nakatanda. Pwede rin ako. Paano mo nabito din? Max level. Dante. Wala. Ay, drop na yun. Ito lang si ano. Palikpik? Buhay dyan ang palikpik ang sira? Palikpik? Kapag yung pwede niya ng palikpik ang sira, ang bago. Magtugat. Hindi sa ko yan, nandiyan marungulat ang ang size. Tuloy ko na din. Mas karap. Kawikin mo ko ang ice mask. Natawag ko kang sabi. Sige. Lawikin mo ako. Kaso ano na sa lawikin ako ka? Bigyan din. Alipay. Maswara ng light. Boom! Yung nalawikin na nagwar. Kasi nalawikin na. Sa ko, yawikin mo ko sa light. Money of fly, 175. 50, yung sano. 50 na dyan fly. Ayun. Wala na dyan fly. 175.
Okay. Bapaw ng fly. Play mo ito ng nalabaw. Ang dami. Ay, tulog na. Puro ko, walang magkakasasalo. Marami dyan partida ang pag ko dyan. Ba, malimutan ka na naman ako. Marami palang pangkumbang ba? Sige. Ang kalampat sa ano. Dre. Ganun, Dre. Ay. Eh, siya yung version ko yung nagsipit daw pala. Yan na, Faye. Amerikano pala yun, gago. Amerikano pala yun. Uy, wala akong dalawang-dalawang. Puta, masa nagsipit pala yun sa mga karalig ko. Hindi daw eh.
Kakauwi ko lang, galing Pasay. English mo lang, ito pinaneto. Sorry. Bigla ko kasi ako, kailangan ako lang. Wala kung nasan gago. Baka may trabaho, baka may trabaho. Sabado bukas. Ano yung pasok ko? Ay, Friday ka? Friday? Bakit? Sabado bukas po rin. Sabado bukas. Meron dyan? Minsan? Ano public? Ano yan? Private school? Hindi. Kasi walang walang ganun sa public. Wala nga. Hindi ako naniniwala. Hindi. O, saan ka pala katira? O, hindi mo nga hindi mo sabi-sabi. Sabihin mo para malaman ko. Uy, Ray, nahihito si Ray. Hello. Uy, nasa ka na. Ikaw na lang hihit ito. Hindi lang sa akin. Di si Ray. Yung Ray. Ano gusto mo? Rino ang pangalan niya eh. Sorry. Down. Uy, tagal mo naman kay Joy. I want to play with you. You need to be there. Joy, ito ka na bago. Sabi ko, May sage ka, di ba? May sage ka. Di ba may sage ka? Hindi, kanya naman eh. Di ba may sage ka lang? May sage ka lang kakalampag. Ay, oo, no ka. Hindi mo lang sa yeah. What? Yung akin po. Mga pinakagyan. Wala pa madilim lang. Sira out. Yung, ito mo lang. Ano na ako dito mo yun? Ikaw, sino ka ba? Wala naman ako ba? Ay! Oh, ikaw! Yun kayo yung pat galit sa maganda. Yun yung display nito.
Ito lang naman. Wala akong may. Iba gamit ko. Iba. Wow. Kuya mo pala yun? Ay, ayaw ko na. Dati gusto mo yun. Ano ba gusto mo yun? Ano? Sabi, gano'n lang yun. Puro ano, bakbakan, balikan. Tatabi sa one. Oh, open. Sawa. 785. Good evening. Gawin. Good morning. Ay, gusto mo horror games? Hindi, alis lang. Sigawan tayo, sigawan. Sigawan tayo. Big tayo, big. Daming ayaw ah. Daming ayaw. Ay, gusto mo baalan? Gusto mo baalan ng tayo? Pagbabigal. Hindi. Gusto ko lang naman. Gusto lang naman. Mayak-yak yun. Tapos gusto lang naman. Kid ka to. Nagkakawag sa mga. Tulog na. Iyak mo yan ba? Pinasundi ko ba bagay sa account ko? Pinag, tipoy. Mayak mo ba? Ah, ganito naman ang email! Sa email ito! Bang ako. Hindi ako mayabang. Yung mayabang yun, wala naman yung Matutulog wala ka, sabi mabalik. Sabi pa, ano na ito, TV? Wala din yun na, wala din yun na, pogi siya. Kung may magabi. Pogi siya. Ano, mag-game ka pa na? Pogi mayaman. Hindi, kayo Mayaman. kasi gusto lalo. Gago, lang. Lakit. Ako ma, naman na-cheat. Yung right. Saan ka Oh, lang? iyo. Ang lalo na standard namin ni, ni Ray. Kasi si Ray, napaka, ehemon mag-post ko sa Facebook. Ehemon siya mag-post. Ikaw, pakita ko sa yung mga post niya. Ay, babasahin ko lang. Hindi na papalit. Tignan mo ito. I-scroll na. Ito yung post niya. Parang, Hindi ka mag-ganisa yung bar. alam mo rin, Ganda parang. parang ka daw baliw. Baliw yung baliw. Short kaya. Tapos yung isa naman, buhay ka pa ba? Ha? Kung man madali ang magpairahin ka. Madali na. Ako yung baga. Ito pa. Mapakunyang pa, mapa-chinchawin. Yung 75% yung post niya eh. Aga. Ay, check. Nag-post siya. Ano daw siya? Yeah, that one. Sorry, gusto. Tapos nag-post siya. Bibili daw. Bibili kita. Ito dito. Ay, mga sabon ang galing nga. Hindi mo daw. Para makarating. Forma. Ito ka nakatubig. Lugad ang galing ang mukha ang sabihin ko sa'yo. Tulong pang tubig. Malugad ang galing ang mukha. May sabon. Sabon. Sa tawag ko rin. Gusto mo. Ito, kaya yung post ko ah. Ano ba? Ano ba? Yun yung tawag ko din. Natawag ko. Ano ko lang sa ano tawag ko? Ito yung Isa ano. naman pa, nakasundo ko ba ito yung ano,
Yung na-unlock. Ayun yung Amoy na mahaba. Hindi na ako. Hindi ka dapat. Hindi mo yung karay sa katawan mo din ako. Ako yung dito kinalan din siya dito. Ay, wala naman sopas. Ganun tayo. Sabi ko ako na. Hindi, share ko naman na kayo. Yung mga post ko sa Facebook. Oh. Oh. Ito, kumain pa. Yeah, ibigay mo sa akin. I-stop na lang kita. Hindi, ang corny. Ang corny mo naman eh. Ang corny. Alam ko corny. Yun lang nga ba? Meron ko iba. Badila mo kasi yan, badili. Wala naman ito. Kaya ano tayo? Ano? Ano city na? Bakit mo? Bakit mo? Masiti na. Dahil. Bakit mo? Ano? Yan ang isa na pakita yan. Ano? Manok. Manok. Bakit ako nag-Facebook? Kasi galit sa para mag-iisip nila ako. Isip ako yun lang. Magkalit ako doon. Hindi na kaya. Ha? Ilang pa? Ano ba magparaarap ka? May sarado na. Ako, sarado na. Ay, wait lang. Dito mo. Dito sa akin. Bigay mo na sa mga. Dito sa akin. Dito. Makakama na po na. Kailan po na ito? Kung mga kung makagaling mo. Ikaw ko si Sisi. Gagawa. Pagtapos mo. Nagigrawin ako dito. Sana. So, kulang kasi ko. Ano ba ito? Di, spray lang. Spray. Ako. Sa lemon ba sa ano? Sa Ano naman ko rin. Di. Kapag ano. ano yun? Tignan mo lang Mga yung dali mga mong bra. paintings ko. Tignan mo mga paintings ko. Dali. Magpakita ko sa'yo ang mga ano. Magiging fantastic. Silang ba kumakain? Hindi sa mga talaga sa akin. Tama sana. Naalala na. Hindi. Ibalik pa nga lang sa Facebook ba? Ano siya? Nabigdi na yung pangalan niya. Nabigdi na yung pangalan. Kung di ko na sa akin, pagod ko. Uy, nasa ka pa. Di ba nakita? Di ba sa ako? Sa kami. Sa ako. Dita. Nasaan ka? Ay, eto. Punta dito, papakita ko sa'yo ang pagiging artist ko. Tignan mo very good. Malaki mga artist.
Hindi, joke lang. Burahin mo, burahin mo, burahin mo. Burahin mo. So, ito na lang ah. Burahin mo lahat. Yan. Diba? Diba? Maganda ba? Ikaw. Ito ba yan? Ito yung ito. Ito mo kayo. Super dad. Ako papatuloy. Ako sa buwan ko. Walang tuloy. Ito ko yung ano. Diyan nagkakatugang ng baga ni Bano. Ay, iyo. Kain. Sa aga na sa nadaan. Iyo. Thank you sa naline. Sabot, abi. Ay, thank you. Sabot. Ay, sa tripalan, charot doon siya tayo. Ano ba ya? Sa taray. Single, charot doon siya. Kaya pa ba? Kaya pa ba?
Di kasi ano, sama mo naman ako, sama mo ako. Hindi ako mapayag. Sama mo, dali na. Dali na. Dali. Oh, TV. Ano, I love you. Let's go. Let's go. Sama mo na lang yung brownie. Hindi mo regalo. Kita kayo, hindi alam mo ano. Kasama ko. Kasama ko dito. Tais. Yan na. Hindi kumakain, babayan na lang siya. Kumakain. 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 Grabe naman mamit yan. Blue.
Ako naman. Di ba, Victim? Dapat maganda kasi maganda mga bago. Yung permo mo, sa akin, no? Wait lang. Di ba yung Sino ang perma? drawing ba yan? Pirma ko nga yan. Bobo. Tama, tuntukan, no? Bobo. Los ba yan? Selos. S. Bobo. Kung hindi yung bibigyan ganyan. Ay, let's see ba yun? Let's see to. Next ay bobo. Next. Sinasabi mo. Let's see. Ay, pangalan mo, Lex. Ano ba yun, Lex? Ay, sexy ka pa ba? Pagkawanin kita, ano? Mahirap ako sa ulo. Ito, boy. Wait lang. Di ba gusto mo to? Wait lang. Di ba gusto mo yan? Ani!
Hindi. Ay, Simon ka lang. Punta ka lang. Oo mo lang. Punta ka lang. Ay, Simon ka lang. Hoy, pito na nga ako pala. Hoy, kami na po yun. Okay na mo. Hoy, Lap. ano ba ko lang punta? Lap Josie. Ulo, di ako pinapansin ng putan. Ba't galit ang Ano lahat? ito? Ako magkakaroon ng avocado. Ano? Ha? Ano ini? Paano na? Kailangan ulit. Ano? Kain siya ulit. Apa nga? Pareho tayo. Balot pa nga ako eh. Napatulong ako noon. Kaya di ako nakakapag-on. Mag-ano daw kasi kami sa tindahan nila. Kami na ako pinatutulong. Dami naman kasi pinitulong ako. Hindi ko naman matanggihan yun. Ninong ko yun eh. Ano nanay pa man? Mamaya nga, alam mo ba kung ano gagawin? Ano pa? Alas 11, mamayang 11, tapos mamayang 3 ng umaga. Sabi na, wala akong tulog kapag napagod na ako. Ripayong pakyo! Ripakyo, pakyo mo ba? Wala bang ano dyan? Wala bang mama dyan pamalakas? Talo? Ba't ako manilig? Wala bang mama pamalakas? Ayun na, pagod na ako eh. Bawang 0.0, 0.10. Hindi nga pwede kasi nga ano, kailangan mag-deliver na yung i-deliver sa ano, sa kaya kailangan kailangan tapos agad. Truck pa naman yun. Kaya kailangan ko ng mga pagpalakas. Yeah. Ano yung sira? Bakit na nga lang, napakadamot mo pa. Anong gusto mo? Ritos o laga? Oo, ganun. Bakit? Gusto ko ganun eh. May bunay pa kita duman. Nang nilaga. Sama. Sa kuya na itong nilaga. Iniisip ko eh, mawawala. Pag naisip ko, nagmamaka sa akin. Tapos, mawawala yung pakikilo. Tapos olive oil. Mawawala ka nga. Testing. Nakautos siya. Ako damot ng putik. Totoo inyo. Make up. Damot. Ayan na oh. Maski pa make up yan. Siguro lang, paano na lang bukas ang maglalaro? Tayo tayo bukas. Tayo tayo bukas. Tawag na, pagkakin talaga, ewan ko eh, no? Ewan na. Hindi, wag na, napipilitan ka lang ata. Sige, hindi na. Hindi na. Ay. Hindi na. Hindi na. Hindi na nga. Hindi ako naman mamilit eh, bakit ba? Yan nga, wag na. Kasi di ka naman sigurado. Well,
ako sa basketball ko. Ako muna. Ako muna. Hindi. Hindi. Ayaw sumagot. Ayaw talaga. Ayaw sumagot. Balik na nasagot. Sabi na kumakain na. Uy, ano nga? Kaya ano bukas ulit? Lalaro bukas ulit. Dami talaga. Hindi talaga nasagot. Dahil, yan talaga yung mga pagkahalan at 10 or matutulog ko na lang. Matutulog ko na lang. Ay nga pala, ikaw nga pala yung nagano sa akin? Ikaw ba yun? Yo, hindi talaga nasagot ng puti. Ikaw ba yun? Ang kamali mo? Ikaw ba yun? Ikaw ba yun? Ay, hindi ko yun. Ano ba naman agad? Mga 11 hours. Gusto naman natin nakaulit ng puti. Tampuin? Tampuan? Tampurot tampurot. Bukas ha? Mga 11 na kasi sipat. Gusto ko na daw marinig mo kapag na daw. Basta, baby tayo. Baby tayo muna kayo ha. Bye, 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 bye. Baby tayo muna kayo. Thank you kayo. Personally,
Walang latapa, yun mo. Uy, may bako! Teka, mag-ipangalit ka. Nagpustak nga! Ako! Ang live na pagkakit ko ko, diba? Hindi ka pira. Ang ano naman, ang ayos ka. Makamulog ka. Ano ba ba ang mga? Ikaw na kayo doon sa barangay ka. Para pa rin makaisip. Tanga, buong. Iwan na daw ako dito. Bukod sa barangay. Hindi ako pupunta doon na. Ay, bako tan! Iyo bagaw digdo. So naralaog ko na. Igo pa naman mga gusto. So inaragas ako sa so gagamiton ta. Anong na plato, anong na kutsara, anong na baso. O to sarag. Inano. Pero baga ma'am, nagdiit. Number. This. Oo, merchant to. Diyan na... Kumano dali. Kumano. Go. Sige.
Sure. Dito masyado ko po ano.
Kung sa ba, may bunay ka. Customize kayak kulay. Ano yun eh? Papalit. Ano yun?
Kami, ano ko lang, yung pinag-uwi ko. Video. Saan pinasusukat? So, sa apple cider? Ako, suka natin timpla ko. Ano? Nakalasan ko na. Buklan! Ulit, buklan! Mari, buklan, mari, buklan, mari lang. Invisible! Ba't dahil? Basta ng ano? Kaya sa Rowan ng jet ski. Jet ski. Ano yung mga Napakaroon kita kain na sa limon. Hindi na daw mag ano ka rin Ako rin. Hindi na daw.
Tatay pa nagkakula. Medyo madot dito. Yan, ganang yan. Down, down.
Computer 4. Connected. Computer 4 has previous version. Maria Pani. Sabi ka mo ba si Simas mo ka na rapinya po daw. Gasta eh.
Yellow. Yellow. Dua. Open sa tray. May yellow pa ka mo? Open sa tray. Hindi ka naman. Di ba nakawag ng mga black? JJ. JJ. Tapos Lawrence. Ako ng G pang lalaki. Zero na yung sakit, 05 716. Chico kasi. Computer 3.
Video.
Sa bawat minuto, ako Pagkulupan mo yung lulubukan. Pero tayo magkamuban mo ito. Talakal daw sa naputa. Puro tulog. Hindi ka man lang ng maloy. Hindi ka manong malidulo. Nandito sa mga ito. Wait. Hindi na ba nag-expect natin? Meeting na nakalbag sila din. Sa buo. Ano siya na dito? Yan o! Movie sa pinawang ka na. Sabi da, ano da ito? Ano daw? District da. Diba ako mo sa ano ba ito? Baka ang karmi ko, hindi ko pinakakingin kasi nangayo. Nag-girate ko pa nga mga ano ko bagal sa akin. Bilib mo lang ito. Bilib mo lang ito. Nag-girate mo pa nga. Pero ang mix pa na ako. Doon ako, may nag-ano, mas ikapos na coffee. Mga boys, ako mga night crew. Nalaman ko yung mga boys yung
Parang maganda yung ano talaga yung yung ano ay ano ito ang pag na ito yung arena so sa ano sa bowl dito yung ano ako din sa Roblox. Di ba may dito kung ang tirari yun, kung naging ang tirari na naging kung ba yun, rayo, may tubo pa ito. Hello? Buwan ka daw. 3D. Sayang mo. Ano ito mag-trap? Ano na mag-trawa? Dito ka. May aray ko, hindi mo nagtigan. Alala. Alam ko. Ano, pinabuse mo ako? Ano, madalagayan ako? Pwede yan. Wow, ano, ay, ikulim ako, pwede bang kakala? Ngayon ang ano, ay,
Para sa naman gano'n. Marami ng ano. Alam mo ba ano mo? Good evening. Ano? Yun. Okay. Hindi ako na. Dalo ka ito. Ako na ko. Yan ang pagkaon. Teka, magkait papili pagi lagi. Kumanda ko, sabi ako doon oo na, kasi yung gagawa ko. May makawa. Okay lang dito pa. Alam mo itong ano, ipon, doon. Yung mga ipon ko ano nga. Hindi ipon. Wait doon. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
Mira. Wala mo na yan. Ano binigyan? Yaman na yan. Yaman na. Yeah. Gago. Nag-click na sudo. Yun na daw start. I love you.
Maria, pakinig kasi ako doy. Makaut ka, Jay, ka ng video. Sige na. Ikaw na. Out na dig niyo. Ito eh. Open man. Rio. Good evening. Nakumbukong kita. Ano tayo? Naba, kasi friend ko panalian dito. Iba, hindi ka magagawin ang tulog. Nakatabot. Daya. Kita ko na doon. Dalo. Wow. Dalo. Dalo po ako sa kasang. Out na sa 3. Isa 1. 20, Ano ko? Kalipat. 5, set. Good evening. Yung kanoy.
Computer 1 and computer 4 change places. Open ako. Huli Miao. Yan, yan na. Tagay na ba? Tipon mo. Ikot yan, yun. Ito mo na di yung... Oo. Yan, hindi na di yung luka, diba? Wait, eh. Sarap ba na? Pangis to. Ito. Iwan. Wait. Tatabi mo yung dito. Pangis to. Uminom ka. Ito, tigil-tigil ka. Ano yung taka-raptor? Hmm. Float guitar? Ano ba yung taka-raptor? Wait lang. Hindi ko na nagtutubig yan. Hindi ko kahit ano nagtutubig. Buang ka, duwi ko na. Kung nag-indra ka doon, mauna doon para madali o soyo. Limon? Makatugod sa araw-araw ka ano pag ano na. Minsan may napalisaktan si Kota. Ako tigiri ko ang gusto. Hindi ko pa mato. Orang sama si Kota. Yun sa pinakaw niya sa anak ako. Ito yung pinakaw ay pinaka ito si Fredo. Nasa likod. Si Fredo? Pag Si ano ano, na si Pandak, si Pandak. Si Fredo? Pag ano na pag Yung pinakainot, si ano po. Inagulin niyan, baka malipat siya doon. Tulong linya, sinda. Kung ano sila na kayo dito. Kaya, ano kaya kami group 1? Gusto mag-group 2. Hindi na pwede masisin kung ba't Well, ka. Iba na nga naman. So ano ang Hindi mo patigan. ginugit sa wato sa Nati. yan. Di ba? Ano? Yun. Sino nakuha? Sino nakuha?
Uy, labos ka na doon. Para si JP. Sige, men. Yan daw sa ipadyak. Sa may wifi yan. Ba't hindi mo? Uy! Wait na. Hindi na pwede si... Oh, saan naman sa'yo mo? Starbucks ka? Hindi na iinap sa kopiro mo. Sige, di ba kayo pala sa tayo? O, yan. Yan. Ay, mapanog. Ay! Shit! Shit! Mandiyan! Yan o, titig. Ayan o, yan o, baka. Yan. Ayan! Yan. Hali! Yan o, yan o to. Ano? Oh, yan o, yan o. Balot. Next! Yan. Ayun! Ano? Sabi. Yan. Hello, di na nagbagagi. Yan o, ano yung mga kapatid mo. Shit! Marabasok! Para patanda ka mo ito yun. Talaga. Are you man? This is slow. Wag na galing. What you doing? What you doing? What you doing? Matuloy kayo to. Ano naman yung Dahil hindi ka ano, yan. Hindi ka kalaban ba? Yan to. Hindi na kalaban. kung ano? Mali na? Wala ko na liyo. Ano mo na yung mahal nito? Punta ko lang naman ang gamit ko. Ako, May ma'am ano kasi daw. Hindi ano. Section ano ka mo? Sa record. kasi naman. Scary. Scary.
Patunay na boy na yung kaabot. Iko ayan na yung. Ano ko sa kaya na po? Titira mo. Ikaw ang kuya. Ang hirap pa nga yung pala ka na to. Kung yung nakalagat yung. Ala, Gusto ko na lugar ko. ikaw ang lukuhan mo yun, no? Ayun. Ako yun. Yung mga God, so parang kalabos. may bago pa ako. Kulong pa lang. Ako tako pwede to na ito na talo. Hello? Yay! Sinagyan ang pangalan. Wala ka po sila na. Ow! Iya ko na. Puta man. Ah! Ah! Sabi na doon. Ay, ano ba kayo? Sakay ako. Sakay ako. Sumat ka na tayo. Sabi ka na, please. Sabi ko tayo naman po. Ah, Tuloy mo, mag-itong banana, ano, banana. Eh, banana. Sabay. Tulad din ako rin. Enjoy ko doon. Yeah. Oo, paligid din ko siya. Ang iyong
Ting live, Sage. Belum. Bito. God. Anong kalaban si Jensen? Anong sige? Tulog ka, Papa. Logo baka tubig to, no? Ah. Nakapasok. Wala, na yan. Uy, hindi ako matagdag ka. Di ko maganda na si iyo. Asa? Ayun, ako. Ano sa dulo ng Pilipinas? Balita daw. Nagpupuli, di. Sa'yo mo na ano, Sage? Nagpupulay. Pera kanta. Sakto na lang. Kasal. Ay, kunig ko sa Google. Nabalik ka lang. Lag. Natipo lang. Nakabuli. Lag pa. Nagmamang. Kasal lang mo. Gabon. Magbaliw ka, magbaliw ka. Kumon. Kung yan din ka sa baliw. Yesterday. Alam, nagtitipong maroon. Pagod. Ako. Stop it. Gago. Yeah, kinuha ni Gigi Gisting ko mo yun yan ang Kaya kakaireling ko. Yun sa dulo, Carlo. Maliban na sa dulo. Lao, doralago na ako. say. Sura yun. Oh! Hindi ka pa naman. Ha? Yun. Pakayo lang ko yan. Ang Sino po sa ano? Kasi daw, kahit doon. Ano daw, imagine lang, doon. Sabi na. Nakikita ka lang, Will. Pag may nakasunod ako dyan di kundahan doon. Magkailangan ka kasi natusin kami na ako, Will. Hindi na namin. Okay, mukhang ano doon. Admiral. 160. Basic potato. Wala po yan, daw may ko yan. Potato. Parang na ako doon. Gira na ako. Wala pa mo titik. Hindi pa naguli ng menu. Lagi ako doon. Ay, ka na, Sage. L, ano? Sino po L? Talaga. May pa ako. Balik na ako dito yung kami yung bukso. Oh! Yeah, ano? Nasa kuya, Dio, sa yung kita eh. Newil ano ka na sa age? Peter kaya.
Ay ka na, Joy. Hindi yun. Where are you, Mama? Hindi yun. Nasa yung tanong. Ay, nakasula ako. Ano ba? Wala ka. Everyone's 16 o si ano. Hindi ako. Yaw. Gusto ko. Say the stage. Para yung ako. Teka. Hindi ako. Ay, nasa wait stage. Hindi. Ano ito na wait? Wow. Para yung ako. Ano siya? Mga sa pinakatulog. Mga sa ako. Advance in the sequel. Look at me. I have. Look at me, I have. Look at me, I have. No, ito naman yun. James. James. Ito naman yun. Piano, Max. Sage, tignan kita Sage. Saan yung Sage yun? Kami tignan sa taramay kami. Puta na galing na. Ay! Yo, tig sa ano Sage yun? Ano ba ito? Itong batilyo? Ano ano ba? Kasi ba? Uy, may litinda. Ilagay. Ano yung isang litinda? Pag ilagay mo eh. Sa samantala nakapatid. Di ba makain nag-shake yun? Screen ka.
Yun, nabili sa Monster Bro. Pati. La, dua. La, dakulod. Ano dyan? Jaya, dakulod Jaya. Marmat na yun, Jaya. Yan o. Yun o. Mura tayo pagsulit. Kabahas.
Dumay pa lang kami. Ay, tulong. Ay, puta! Sige, dyan ka. Puro siyang dyan matilyo. Ako. Pinarap ka. Ba't ako dugit si Jay? Gulong lang. Wala na ako pa. Ako din. Kaya pala. Mag-ano ako sa inyo. Lagi. May kapadaman ako. Nawa ko si Payo. Ang may tambay din si Jay yung lumagi. May alat sa Pa. anak mo. Lumang kapali yun. Payo. Dati sabi ni mama. Mapakuha sa nalaman. Yun ako dun. Tanong na Maya. Ayun naman ang ganito. Parang din sa kuya. Magpadoon ka, tawag na kaan. Waka. Hindi nga sa pwede mo. Hindi sa trophy. Yung ano na dumaan? Tawag na kaan, James. Ako na din isa nyo. Ako, bango. Ulit na lang ang Diyos. Di ba ang boy? Apa ang buwa? Ayun. Oh. Ay, dapat ka doon. Ay, nakamit video. Sinadan mo? Ah, Sinadan mo? legendary. Pangwit o ano? Ano? Tapos yung papayo, buwang payo. Pangwit o pana? Antigadis mo na tapos ano pana? Para, Pana?
Diyan, tabak dyan. Bulit pa rin at babaki sa kong. Namasakay ka? Ito mo ba yung pagkong ako? Diba? Ayan, wala ko. Bye-bye. No, interrogate sa lang. Wala o, tuwa o. Doon ko na. Mas agil mo ako. Bukas ako na. Ako na, Nick. Ako na, ako. Uy, tama na. Uy, may tuwan ay gulay ang pinakita sa ako. Oh. Sabi ko lang may papakado sa kanto.
Kaya, nagkakairinig ko na sa'yo. Kaya, duwa na doy. Doy. Duwa na doy. Iyak ka doy. Yes, Kapitano, Kapitan pa.
Tama, very good. Amit ka. Ano yun, Sydney? Wala ko. Lumaki po si Sydney. Ha? So, akin, ano lang, wala mo natin. Ha? Ako, mga attorney.
ang ano ko eh. Sawit saya, sawit. Abalo. Thank you.
Natural. Bakit sa iba mo? Bakit mo? Wala na ano, tatabak mo. Ayun lang, ayun lang. Naglubog. Okay, kaya alam ko naman yung sumunod. Sige, taro sa pagkakas sa'yo. Ay, hindi. Hindi pa lang. Hindi tema yan. Ay, nasa mga pipa. Oo. Eh, Nilalagay ko ako gawin. False, Jordan, false. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. YouTube. Okay. May gari ba ka daw? Ano? Buwata lo. Buwata solo. Anong may kape? Magulo ka nito sa kita. Alit ka? Hindi. Okay. Ano? Magulo ka nito sa kita. Wait.
Sige. Sige. Ano ini? Pwede, may ano, kayo ka pinagkailutan. Sige. Sabi sa'yo si Joe pag hindi. Sabi sa'yo pag yung ano yung hindi. Bro, hindi ako wait. Wala na kami, bro. Apa? Ano ko naman?
Ako tabi sa training. Good night. Ha? Computer is still. So what? Ano nakabubuy piso? Piso. Isa lang. Lurutong ka na bubuy. Katuro ka na. Lurot ka na.
Ano kita mo na ako na lumabas. Pasok ba ako sa bago? Nakulong talaga na. Nililuwas ko ako sa bago. Nakulong talaga na. Ako ko nililuwas na baga na. Gawin mo na. Iya, hindi ko pipiliin. Ito, kunya. Ito, iba. Hero mo ka. Dilim na ng hero. Ako. Yes, kung hindi ka na to. Ako nagkatang ating na. Pagkarin mo na. Pagkarin mo na niya. Higit. Kapre na ba? Pag nagkalaki yan, kapre na kapre. Bukas kaya nagsuwag ko. I-atras pa ito. I-atras pa. Sabi ko, dito tulog.
Putang ina mo na yung talaga. Ulo. Loko. Ayun. Kaya. Kailangan. Kaya nga yung napalak ko eh.